na kandidato si Vice President Sara Duterte para tumakbo sa House Speakership. Gayunman, sinabi ni VP Sara na sinabihan niya ang kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte na lumaban para sa naturang posisyon at sakaling manalo ito ay kuhanin ang minority. Hindi pa naman anya sumagot ang kanyang kapatid na marahil ay pinag-iisipan ang tsansa nitong makuha ang naturang posisyon. Kaugnay nito, sinabi naman ni VP Sara na wala rin siyang kandidato para sa Senate presidency sa ilalim ng nalalapit na 20th Congress. Wala rin anyang sinumang lumapit sa kanya upang humingi ng kanyang basbas at suporta para lumaban sa manaturang posisyon sa Senado at Kamara. Radyo Pangasinan Balita. Dapat ng boto ang publiko ng mga kandidato batay sa kanilang kapasidad. Ito ang naging pahayag ni Senator Recmea Cayetano nitong Sabado, Mayo 17, patungkol sa issue ng political dynasty. Sinabi nito na meron siyang kapatid sa Senado at pwedeng umanong busisihin ang naging trabaho ng kanyang kapatid. Matatandaan sa usapan ngayon ng apat na magkakapatid na papasok sa Senado. Ito ay ang magkapatid na Cayetano, Villar, Tulfo at Ercito Estrada. Radyo Pangasinan Balita. Nilinaw naman kahapon ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na kinakailangan munang amyendahan ang Republic Act No. 9369 o kaya Automated Election Law o di kaya ay magpasa ng bagong batas upang bigyang daan ang pagdaraos ng manual recount. Ang paglilinaw ay ginawa ni Garcia kasunod ng ilang panawagan na bilangin muli ng mano-mano ang mga boto sa katatapos na May 12 midterm polls. Ayon kay Garcia, ang layunin ng naturang batas ay magkaroon ng full automated polls na hindi na kinakailangan ng manual counting ng mga boto. Gayunman, nakasandin anya sa batas ang pagdaraos ng random manual audit na ang intensyon ay mabiripika kung tama ang naturang bilang. Una naman nang sinabi ni Garcia na tanging isang election protest ang maaaring mag-trigger para sa manual recount ng mga boto. Naiproklama na rin ng COMELEC ang 12 winning senators para sa eleksyon 2025 noong Sabado. Nakatakda namang iproklama ng full body ang mga nanalong party list groups ngayong Lunes, May 19. Radyo Pangasinan Balita. Sinabi ni Senator-elect Camille Villar nitong Sabado, Mayo 17, na bukas siya sa investigasyon sa serbisyo ng Prime Water Infrastructure Corporation kung ito ang nais ng publiko. Ito ang kaunahon ng pagkakataon na sinagot ng isang Villar ang tanong patungkol sa issue ng Prime Water. Ang Prime Water Infrastructure Corporation ay pagmamayari ng Villar family. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Tanggap na umano ni Vice President Sara Duterte ang anumang magiging hatol sa kanyang napipintang impeachment complaint. Maging guilty man ito o acquittal. Dagdag pa niya, nais niyang matuloy ang naturang paglilitis dahil nais niya ng bloodbath ng Vice Presidente. Sa ngayon ay wala siya anumang ekspektasyon sa nalalapit na pagdinig sa kanyang impeachment matapos na matukoy kung sino-sino ang mga nanalong senador sa eleksyon. Dagdag pa nito na hindi niya alam kung paano boboto ang mga senator. Tiniyak din naman ni VP Sara na abala na sa paghahanda sa impeachment ang kanyang mga abogado. Radyo Pangasinan Balita. Naghanda na ang mga lider ng Kamara ng 19th Congress para paparating na 20th Congress at nagsagawa ng unity meeting ilang araw matapos ang halalan. Ayon kay Deputy Speaker David Suarez mula sa Quezon Province, tinutukan sa pagpupulong ang purely administrative matters at tinutukan din ito ang administrative arrangement at legislative priorities ng 20th Congress na nakatagdang mag-convene sa Hulyo. Patungkol naman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, inaasang iprepresenta
ng House Prosecutors ang articles of impeachment laban sa kanya. Sa ngayon, nakatagdang lumahok bilang miyembro ng House Prosecution Panel sina Mamayan Liberal nominee Laila De Lima at Akbayan nominee Chil Jukno. Ang panel na binuo bago ang eleksyon ay kinabibilangan ni na Antipolo City Representative Romeo Acop, Manila 3rd District Representative Joel Chua, Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, Bukidnon 2nd District Jonathan Keith Flores, Batangas 2nd District Representative Jinky Luestro, 4th Party List Representative Nunoy Libanan, Oriental Mindoro 1st District Representative Arnan Panaligan at San Juan District Representative Bel Zamora. Hindi patiyak ang re-election ni One Rider Party List Representative Raj Rodriguez dahil inaayos pa ng Commission on Elections ang seat distribution para sa party list groups. Radyo Pangasinan Balita. Posibleng umabot naman sa 300 hanggang 500 million pesos ang kakailanganing pondo para sa emergency repair ng San Juanico Bridge sa Eastern Visayas batay sa paunang pagtataya ng Office of Civil Defense o kay OCD. Sinabi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na pinag-aaralan ng pamahalaan kung maaaring gamitin ang Disaster Risk Reduction and Management Fund dahil wala pang alokasyon mula sa Department of Public Works and Highways. Napagalaman na sa huling assessment ng DPWH na may suliranin sa structural integrity ng tulay. Dahilan upang ipagbawal muna ang mga sasakyang higit sa 3 tonelada ang bigat. Pinayuhan din ng mga motorista na dumaan lamang sa center line ng tulay. Isa-isa ang pagdaan at sundin ang mga traffic advisory sa lugar. Nasa blue alert status ngayon ang OCD, Eastern Visayas at Regional Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa posibleng paglala ng sitwasyon. Nirekomenda na rin ng Samar PDRRMC ang state of emergency sa probinsya. Radyo Pangasinan Balita. Iniimbestigahan ng Department of Migrant Workers o DMW ang umunoy maanumalyang 1.4 billion pesos land acquisition deal ng Overseas Workers Welfare Administration o UWA. Sa new forum sa Quezon City, sinabi ni DMW Undersecretary Patricia Yvonne Caunan, mayroon nang ginawang investigasyon ang DMW tungkol sa isyo at hahayaan niyang gumulong ang proseso dito. Si Caunan ang pumalit kay dating OWA Administrator Arnel Ignacio na sinibak sa pwesto dahil sa loss of trust and confidence dulot ng aligasyon ng maanumalyang 1.4 billion land acquisition deal na pinasok nito kahit walang paintulot ang OWA. Ayon pa sa bagong OWA chief, ang biling lupa ay para sa halfway house o dormitory type accommodation ng overseas Filipino workers na matatagpuan malapit sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ang nasabing kasunduan ay pinasok noong Setyembre 2024. Paliwanag naman ni Caunan na base sa OWA law, ang pagbili ng real property ay dapat aprubahan ng Board of Trustees ng UWA at Chairman of the Board nakalihim naman ng DMW at ang Vice Chair ay ang UWA Administrator. Sa kabila nito, nilinaw naman ni Caunan na hindi naman nagalaw ang pondo ng UWA na mula sa kontribusyon ng mga miyembro ng OFWs, seafarers at kanilang employers. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang pandaigdig. Nagresulta sa isang katawang nasawi at 4 na iba pa naman ang sugatan sa naganap na pagsabog sa isang fertility clinic sa California. Itinuturing naman ng Federal Bureau of Investigation na kay FBI ang insidente bilang isang intentional act of terrorism. Nangyari ang insidente sa isang milya mula sa downtown Palm Springs, malapit sa ilang mga kinaroroonan ng mga negosyo kabilang ang American Reproductive Centers. Mayroong hawak ang FBI na isang person of interest kung saan ito ay kanilang maigpit na iniimbestigahan na. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, mula naman sa Kyiv, Ukraine, sinabi ng Sabado ng US President Donald Trump na kakausapin ito sa pamagitan ng telepono si Russian President Vladimir Putin upang wakasan na ang pag-atake sa Ukraine isang araw matapos ang direktang pag-uusap sa pagitan ng Russia at Ukraine matapos ang mahigit 3 taon. Si Trump na humihiling sa Russia upang
pumayag sa 30-day unconditional ceasefire ay nagsabi na kakausapin nito si Putin ngayong araw ng Lunes. Ayon kay Kremlin spokesperson Dmitry Peskov, ng tawag ay pinaghahandaan. Maaga nung Sabado ay sinabi ng Kremlin na ang meeting sa pagitan ni Putin at Ukrainian President Vladimir Putin ay posible lang matapos magkasundo ang magkabilang panig. Nagkasundo ang magkabilang panig ng palitan ng mga bihag. Noong ding Sabado, nagkaroon ng Russian drone attack sa isang minibus sakay ang mga inilikas na mga sibilyan sa eastern Sumy region ng Ukraine na ikinamatay ng 9 na katao at ikinasugat ng 5 pa. Ayon sa mga local authorities, tinuligsa ni Zelensky ang pag-atake at ang pagtanggi ng Russia para sa ceasefire. Kaugnay nito'y nanawagan si Zelensky ng fresh sanction o mga parusa laban sa Moscow. Radyo Pangasinan Balita. Patay naman ang 17 katao habang marami ang sugatan matapos na masunog ang isang gusali sa Hyderabad City, Southern India. Dinala sa pagamutan ang mga sugatan biktima sa sunog na naganap palapit sa makasaysayang Charminar Monument. Ayon kay Federal Minister Bharatiya Janata Party Leader Kishan Reddy na nagmula ang sunog dahil umano sa short circuit. Base sa inisyal investigasyon, naaabot sa 21 katao ang nasa loob ng 3 palapag na gusali nang magsimula ang sunog. Umabot sa mahigit na 1 oras bago tuluyang maapula ang nasabing sunog. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto magalipas ang alas 7 sa detalye naman ng ating balita sa larangan ng palakasan. Ang Knicks ang sasagupa sa Indiana Pacers sa Eastern Conference Final Series. Ito ay matapos patasikin ng New York ang Boston Celtics sa 119-81 sa Game 6 at isara ang kailang semifinal showdown sa 4-2. Umiskor sina Jalen Brunson at OG Anunoby ng tiga 23 points para bandirahan ang Knicks sa pagpasok sa kanilang unang conference finals matapos ang 25 taon. Nagdagdag si Mike Bridges ng 22 points at kumabig si Karl Anthony Towns ng 21 markers habang kumulekta si Juice Hart ng triple-double na 10 points, 11 rebounds at 11 assists. Sinibak ng Pacers ang Cleveland Cavaliers sa kanilang semi-series. Tumipa si Jalen Brown ng 20 points para sa Celtics. Ang leading scorer na si Jason Tatum ay nagkaroon ng isang ruptured Achilles tendon sa Game 4 at hindi na nakalaro sa Game 5 and 6. Ipinahinga ni Boston coach Joe Mazzulla ang kanyang mga starters sa third quarter nang matambakan sila ng 41 points ng New York. Ipinosti ng Knicks ang 49-27 na bintahe sa dulo ng second period matapos ihulog ang isang 13-3 na bomba at kunin ang 64-37 halftime lead. Mula rito ay hindi na nakalapit ang Boston. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinatikim ng rain or shine ang unang talo ng Magnolia Hotshots Templados sa score na 119-105 sa nagpapatuloy na PBA Philippine Cup. Sa unang quarter pa lamang ng laro ay umarangkada na ang rain or shine hanggang mapalapit ng Magnolia ang Kalamangan. Sa unang quarter pa lamang ng laro ay umarangkada na ang rain or shine hanggang mapalapit ng Magnolia ang Kalamangan pagdating na halftime. Mabilis naman na nakabawi ang Elaso Painters sa third quarter at pinalawig ang Kalamangan sa score na 94-71. Nanguna sa panalo ng Painters si Adrian Nocom na mayroong 20 points at 7 assists habang si Santi Santillan ay nagtana ng 17 points, 13 rebounds, 3 blocks at 1 assist sa laro na ginanap sa Inares Center sa Montalban, Rizal. Nag-ambag naman ng 14 points si Joe Hart Clarito habang mayroong 11 points si Felix Lanete at 10 points naman si Kev Dato. Mayroon ng 4 na panalo at 2 talo ang Painters habang ang Hotshots ay mayroong 6 na panalo at 1 talo. Hindi naman umobra ang nagawang 17 points ni Zab Lucero.
At tig 15 points ni na Mark Baroka at Ian Sanggalang para sa Hot Shots. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang entertainment. Pinabilib muli ni Dali De Leon ang mga dumalot sa premiere ng 9 Perfect Strangers Season 2 sa The Beverly State sa Los Angeles. Suot ni De Leon ang isang illusion mesh slip dress mula sa Brooklyn na base brand na Kids Super. Tampok ang futuristic at anatomical na disenyo. Binigyan niya ito ng slick na hairstyle at oversized na salamin. Sa kanyang Instagram post, sinabi ni De Leon na thankful siya sa proyekto at excited na itong mapalabas ang series. Gaganap si De Leon bilang Agnes, isang dating madre na may misteryosong nakaraan. Isa siya sa pangunahing character sa ikalawang season ng serye kung saan kasama rin nito sina Nicole Kidman, Murray Bartlett, Annie Murphy, Christina Baranski, Henry Golding at iba pa. Ang 9 Perfect Strangers na batay sa nobela ni Liana Moriarty ay umikot sa siyam na strangers na nagtipon sa isang misteryosong wellness retreat. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:33 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Si Camila Suwanan na Olimpio at sa Ipusan nagtakapang. Ako po si Amorly Gaspidiga. Na siyak siningapina. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa pamamagitan po ni Engineer Jose Estrada, Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning. Yes, ma'am. Masantos na kabosan at sikay namin, lalo-lalo na sa nakatutok sa Radyo Pangasinan. So, una po ng panahon po natin sa araw na to, sa petsa 19 ng Mayo, 2025. So, ang Pangasinan po ay makakaranas pa rin po ng kalat-kalat na kaulapan sa kalangitan na may kalat-kalat din po na rain shower o yung tinatawag natin na thunderstorm. Pagsapit po ito ng gabi hapon. So, ang temperatura po natin ay may agwat po ito na 25 to 35 degrees Celsius centigrade. At asahan po natin lulubog ang kaarawan ang araw sa ganap na alas 6:23. Samantala rin po ang baybayin dagat po natin ay katamtaman ang pag-alon. So forecast heat index po natin ay nasa 45. Sa araw na to hanggang sa susunod na araw ay 45 degrees Celsius centigrade. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Sir Joe, grabe putang ninsan siya, Yes, ma'am. Ay, sus, Gino. Hanggang kailan Yes, kaya ma'am. Umabot tayo ng 45 degrees Celsius centigrade. Opo, matindi ang init. Sir, hanggang kailan ho natin kaya ito mararanasan pa? Yes po. Hello. Yes, sir. Sir Joe, hanggang kailan pa natin? Hanggang kailan po ang ating mararanasan yung mainit? Yes po, yes sir. Puputol po yung pan po natin. Ay, ganoon yung connection ho natin. Hanggang kailan po? Yung... mararanasan natin. Maranasan natin ang malinsangan ng panahon, lalong-lalo sa katapusan ng Mayo. At ito ay naglalaro pa rin to na tinatawag natin yung mataas na temperatura o heat index na tinatawag natin na nagbabari po ito ng 45 degrees Celsius centigrade. Although nagkakaroon na tayo ng tag-ulan sa dakong hapon at gabi, ay nandiyan pa rin po yung tinatawag natin na malinsangan na panahon pagtakit ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon. Sus, Ginoo. Mahaba-haba pang pagtitiis, ano, sir? Okay, maraming salamat po, Sir Joe. Yes, ma'am. Hanggang nandyan po po yun. Okay. Yan po ang pag-ulat ni ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Katon manalos tayo, kapaborito. Dahil yung init ng panahon tuloy-tuloy pa rin. Talagang ganyan. May panahon ng tag-init, may panahon ng tag-ulan, may panahon ng taglamig. Ang napansin po natin, pagka napakainit, bandang tanghali o kay medyo bandang hapon na ay napakainit ng panahon.
Ang susunod nun ay malakas na ulan. Oo. Kadalasan nagkakaroon ng thunderstorm. Oo, kaya marami ang nagkakasakit ngayon, Kuya Ding. Biglang sumakit ang kanilang ulo, wala rin makakapoy sa pakiramdam na, wala rin singara makakatarangkaso. Kaya wala nira may makapkapoy sulit na anday ang ganatan taag nira akaibaod sa may listanon apalabas sa eleksyon. Wala rin ang makamove on. Don't say bad words, ganda. Huwag ninyo nang ipaalala yan dahil naalala na naman namin. Gusto naming ipakulam yung mga coordinator at mga leader na yan. Ay, sus, Ginoo, manggod. Alas 7:37 na po ang ating oras. Sabi ng ating presidente na isang tabi na yung politika. Tama naman. Tama naman. Tama na. Isang tabi na. Tapos na. Heto na. Meron Yan ay kung yung kanyang ang sinasabi ng ating Pangulo ay mula sa kanyang puso. Baka galing lang naman sa kanyang bibig. Ganun ba yun? Oo, di ba? Sa init ba naman ng politika ngayon? Oo, pero sabi nga, isang tabi na. Oo, syempre, kapag ikaw Sana. Kapag ikaw nagsasalita, lalo na't ikaw ang nangunguna, leader. Hindi dapat paimbabaw yung pagsasabi. Correct. Dapat mula sa puso, di ba? Oo. And yun, yung panawagan na yun ay kasi once na sinabi mo na sana nga o kaya seryoso ba siya? Parang hindi ka maniniwala ay walang mangyayari sa bansa natin. Kaya kailangan kung ano yung panawagan, gawin natin. Sabi nga, isaalang-alang natin na yung kapakanan ng lahat. And tama yung panawagan para sa akin, Kuya Ding. Bakit ka mo? Kasi hanggat hindi isinasantabi ang mga politika na yan, walang mangyayari. Ganun naman talaga ang nangyayari. Yung kaguluhan sa politika, pagkaminsan yan po ang hadlang sa pag-usad po naman ng ating bansa. Parang ano Too yan? much politics kumbaga ang nangyayari sa Pilipinas. Parang panahon yan. Kapag tag-ulan, tag-ulan. Pag tag-init, tag-init. Ganun lang yun. Panahon. May panahon ng politika, may panahon. Business, back to normal na tayo. Business as usual na ho tayo. Kasi, tingnan mo, kapag yung mga usapin ng politika yan, bakbakan nung panahon ng eleksyon, nung panahon ng kampanya, idadalhin mo pa hanggang ngayon, ay walang mangyayari. Bakbakan nung eleksyon, pero as far as I'm concerned, sarili ko lang opinion, yung sinasabing isantabi yung politika, paano isasantabi yung politika ay napipinto po naman yung impeachment trial laban kay VP Sara expected to start by June 30 sa pagbubukas ng 20th Congress. Di bali, may pahayag naman ng VP Sara na sabi niya, ano man yung kakarapin niya Talagang ganon. Kakarapin niya at naghahanda na ang kanyang abogado. Ang kanyang mga abogado. And dito naman sa atin, sa mga LGUs, alam mo, Kuya Ding, after na naideklara na sila ay nanalo, alam mo, napansin natin, tuloy na ang trabaho. Dapat lang kasi yung mga natalo ay nandyan pa rin sila hanggang June 30. Tuloy pa rin yung dapat yung kanilang trabaho. Pero yung iba nag-resign. May mga nag-resign na. Pero yun nga, yung iba, tuloy na ang trabaho nila. And yung iba naman, talagang yung mga magbabalik sa kanilang posisyon. Yung mga magbabalik sa kanilang posisyon, pinagplaplanuhan na ang kanilang mga gagawin ulit at ine-expect nung kanilang mga kababayan, ng kanilang mga kalugar, na yung kanyang inumpisahan noon ay maipagpapatuloy. At yung sinasabi nga tuwing may after election, ito yung pagbabago, yung pagbabago. And sana nga, yung 3 years na yan, hindi masayang, di ba Kuya Ding? Hindi masayang kasi pag inisip natin na masyadong maigsi yan para matapos mo yung mga ipinangako mo, yung mga binitawan nating salita, yung pangako sa ating mga kababayan, sana matupad at kasi makita. Sa totoo lang, say for example, first term, yung isang politiko, say for example, yung mayor ay na-elect noong 2022, yung kanyang first term. At yung 3 years naman, hanggang ngayong 2025, definitely is not enough. Doon po naman sa kanyang mga plano gustong gawin sa isang bayan. Pero ito, good news dyan po sa bayan ng Lingayen,
ay ang susunod na administrasyon ng Lingayen, itong si dating Mayor Iday Castañeda, kung hindi ako nagkakamali, yung mga Castañeda ay hinawakan nila ang Lingayen sa loob ng 27 taon hanggang noong 2019. Pero 2019 and 2022 ay natalo itong si Mayor Iday Castañeda at nanalo si Mayor Batawil. Pero si Mayor Batawil, meron pa sanang isang termino, pero he ran as congressman. Pero yun nga, hindi pinalad. Pero sabi ni Mayor Batawil, ito-turn over niya ang munisipyo, ang LGU Lingayen sa susunod na administrasyon na walang utang. No outstanding debt ang Lingayen. Oy. So walang mamanahin. Hindi tulad nung iba na pagka nahalal ka dyan, yung nakaupo, ang daming utang. Marami kang mamanahin. Meron mga ganong istorya. Oo. Siguro, nung panahon nung kailangan talaga ng mga pondo, kailangan umutang. And ang sumunod na administrasyon, ang ginawa naman, magbayad ng magbayad. Ang importante doon. Meron yung mga ganon. Oo. Ang importante doon, Kuya Ding, sa nakikita ko, kahit halimbawa umutang, meron ka namang nakita na proyekto. Oo. Sa isang banda, ang mahirap niyan, utang ng utang, pero walang nakikitang pagbabago o proyekto. Yun ang malaking yun ang maganda, question. yung umutang nga, pero maraming proyekto, hindi maraming porsyento, o hindi maraming komisyon, di ba? Ano yung sinabi mo? Maraming proyekto at hindi maraming porsyento. Parang sinasabi dapat kumbaga, yung pondo, buwis man yan, o inutang man yan, sabagay, yung utang, babayarin din po yan ng buwis. Lahat ng ginagastos, it's taxpayers money, ay mapunta, kung magkaroon man ng mga siguro, minimal na lang yung mapunta sa mga porsyentong yan. Hindi malakihan. And speaking of utang, Kuya Ding, sabi nga, dahil di ba ang Pilipinas nga ang laki-laki ng utang. Sabi nga yung sa almost more or less parang 16 trillion pesos na. Kung yung ipinagbubuntis nga lang kasama na doon, kung ikukwenta mo yung utang ng Pilipinas, may utang na doon yung nasa sinapupunan pa lang. Nunatanot manginginaw ka, ata inginginaw mo, kaibalaya mang bayar na utang. Kapag nagkatrabaho na siya, kasi papatawan na ng buwis. And yun nga, sinasabi natin, alam mo, meron akong nabasa kaya daw ang Pilipinas, maraming nagpapautang. Kasi sa atin, kasi maraming asset ang Pilipinas. May kakayanan na makapagbayad. Ang mahirap niyan, yung marami kang asset pero ayaw mong magbayad. At marami kang inutang pero walang nakitang proyekto. Yun ang malaking question mark na dapat na imbestigahan. Di ba? Dahil dapat din yung mga project na yan ino-audit, kaya nga meron tayong Commission on Audit. Dapat lamang talaga na yung buwis ay talagang mapunta doon sa mga proyekto, kasi nakasaad yan sa na yung buwis yung Principles of Sound Taxation, nasa National Internal Revenue Code po yan. At isa doon sa sinasabing Principles of Sound Taxation, it should be used for public service. Para talaga sa serbisyo. Kasi isipin mo nagtatrabaho ka, yung sweldo mo, meron ng withholding tax, binibisan. Yung matatanggap mong sweldo na kinaltas na yung buwis, pag bumili ka, yung bibilhin mo, meron na namang buwis. At yung binili mo, yung bagay na nasa'yo, binibisan pa rin. Kaya, puro buwis na lang. Kaya dapat lamang na yung buwis ay mapunta sa serbisyo publiko. Correct ka dyan, Kuya Ding. 14 na minuto bago mag-alas 8 ng umaga. Sa mga nagtataka, 7 to 8 na po ang Radyo Pangasinan. At hindi na lang po ako nag-iisa. Kasama ko si Kuya Ding Aquino. And kung gusto nyo makisalo po sa ating usapin dito, pwede po kayong mag-chat sa FB account po ng Radyo Pangasinan. Sa mga gustong bumati, pwede rin po, mga kapaborito. Binabati nga pala natin ng magandang umaga si yung Jubiliano sa sandali. Titingnan ko rito. Meron yung
Oo, habang hinahanap mo yung babasahin mo Kuya Ding, nako, paalala po sa lahat Gab Jubilianos pala, good morning. Gab Jubilianos. Sa lahat po ng mga drivers po natin, nako, ingat po sa pagmamaneho. Ano po? And yung mga public utility vehicle na driver ay sana kapag hindi pa po nakaupo yung inyong pasahero, ay huwag nyo munang iaandar. Saka pagka may bumababa, make sure, tiyakin ninyo na nakababa na yung pasahero. Kasi meron yung nangyayari, hindi pa nakababa, alanganin pa. Wala manid istribo, susama ay salitum may unlilik sabya pasahero, wala rin driver yan masyadong magana at papaandarin dala. Yan po ay posibleng dahilan ng disgrasya. Oo, marami nang nadisgrasya tungkol sa bagay na yan. And kailangan mo talagang makarami sa araw na ito ng pasahero, pero lagi nating isipin na yung safety ng bawat pasaheros din, di ba? Kasi kung minsan, singaditad si kami, dyan Bunuan area, pag mga ganitong oras, nandyan na, kanto-kanto, pila-pila na maraming pasahero. Oo, maraming pasahero. Kung minsan, kahit hindi pa nakaupo, dahil doon sa isang kanto, makikita na maraming naghihintay, nag-uunahan. Kaya minsan, wala asubsob. Kaya reminder lang po, paalala sa ating mga tsuper, ingatan po natin yung ating mga pasaheros. Dahil, syempre, kayo rin po ang mananagot. And panawagan din po ng mga drivers sa mga commuters. Barya lang po sa umaga. Tama yun. Oo. Anuman sa may kagkabo sa mambayar kayo. Taken aga na irita su driver, aga na irita su konduktor. Panuri mo matang Kuya Ding. Umagang-umaga, isa lang ang babayaran mo. 1,000 ang pera. Parang nananadya. Tapos nakita pa ng driver na meron pang butas yung 1,000. Ay! Ay, naku, naalala na naman. Ay, hindi lahat ng may butas na pera ngayon ay galing sa mga politiko daw. Stapler. Oo. Parang resulta ng vote buying. Pero talking of vote buying, meron yung mga election observers from the European Union na yung obserbasyon nila dito sa Pilipinas, vote buying is rampant. And rampant vote buying is endemic in the Philippines. Kumbaga, isa ang Pilipinas. Meaning, hindi lahat ng bansa ay uso yung vote buying. Kung meron man siguro, endemic sabi, kung meron man mangilan-ngilan na bansa na merong vote buying, rampant ang vote buying, it is the Philippines. Oo, pero kontra ako dyan, Kuya D. Di ba? Pero kontra ako dyan, Kuya D. Hindi porket nagbigay ng pera. Ay namimili. Oo. Anong gagawin niya din sa pera ba? At hindi porket tinanggap niya yung pera ay ibinenta na niya. Bawal yun. Well, maybe. Bawal yun binigyan ka. Sabi nga nila, inilista ka. Ito yung mga narinig ko di may katwiran din. Inilista ka, binigyan ka. Tatanggi ka pa ba? Oo, pero wala namang kontrata. At alam naman ng mga nagbigay, ng mga kandidato na hindi porket nagbigay sila na yung iboboto. Pero ito, nakikipagsapalaran. Pero, ito, lumapit sa yung leader, inilista ka, umasa ka, nagkaroon ng bigayan, naitsapuera ka. Yun ang masakit. Yun ang masakit. Yun ang masakit. Nako. Katon wala ramay yun, wala ramay kandidato, wala rin leader da. Actually, yung aramay supporters da, aramay leader da before the election. Ngal laraman da dasmugan. Katon kanya-kanyang lista, wala man lilista biyak, wala man lilista biyak. Nan amay sakaya kandidato, at wala ramay ng palista. Wala ramay ng palista. Siyempre, kinuha naman sila. Tinangguyur dara, yung mga palista. Just to vote for that candidate. Ay may ilalong daga si Mabe. Oo. Atalo may
Agasimabi. Oo, yun ang sinasabi nga eh. Nanalo lahat yung kasama niya. Siyang naiwan. Wala. At ang sinasabi, ta may sobrito may daw niya, akata po may gawa to. Akin ay, sika to, kinupit dami gawa to, kato atalo lang yung kwanda. Kwanda. Kwanda mo labat. Pero alam mo, pati sa mga social media ngayon, sa Reels. Pero wala naman na. Pero tama yung sinasabi mo na hindi ibig sabihin na tumanggap ng pera nagbenta na. Ibinenta na niya. Kasi, say for example, sa siyudad ng Urdaneta, matunog ang siyudad ng Urdaneta na talaga po namang yung pamimigay ay malakihan. Meron sinagsasabi na tig 5,000, meron nagsasabing 4,700. Talagang, at saka yung isang kandidato dyan, yung challenger, ay since last year, ay talagang namimigay na ng ayuda dyan sa mga Urdaneta. Pero antam sa termino, nasara arumnatan. Ditan at siyudad na Urdaneta, ng kwartan maong, pero sa termino yao, sarunda, inurangor, ingusagos dan sinsya, sa ilabay tun ibaga, amay ang ganunan itir iray kwarta, amaya-maya nan awat, pero sa imbuto da, may labay da. Di ba? Talaga namang ganun talaga namang ganun ang mangyayari, Kuya Ding. Kasi sa butuhan mismo, walang nakakaalam kung sinong ibinoto mo. At wala ding karapatan yung mga kandidato na titignan pa yung kung anong mga presinto siya natalo. Hindi ganun yun. Bakit? Sigurado ba nila yung ko na lang, ang titingin doon, pero kadalasan sa barangay na lang yun eh. Pagka nagkaroon ng barangay election. Ay naku, speaking ng barangay election. Malapit na, December 1. Ay, may lumalabas na balita na hindi na rin matutuloy yun? Yun lang ang sabi nila. Pero meron ng calendar of activities ang na inilabas ang Commission on Elections sa patungkol yan. Base sa Comelec Resolution 11132. Ito na, meron nang nakakuha na yung filing ng COC, Certificate of Candidacy, ay October 1 to 7. Ay, gano'n. Yan. So, prepare para lalamat iraw. Saka October 27 to 31, yung sinasabing election period, then campaign period will start from November 20 hanggang 29 yan. So, a day before, yun wala ng kampanya, then election day, December 1. Alas 7, nakabusan niya hanggang alas 3 ng araw. Ganun. Okay. 6 na minuto bago mag-alas 8 na umaga. Nako, ang panawagan po ng ating kapulisan ay patuloy na makipagtulungan laban sa krimen. Dahil eto, nakita na nga yung tagumpay. Etong isinagawa nating eleksyon ay naging matagumpay dahil sa tulong-tulong para mamintina yung peace and order sa ating lalawigang Pangasinan. And patuloy pa pong ipinatutupad ang Comelec gun ban hanggang June 11, kung hindi ako nagkakamali. Hanggang June 11 pa yung gun ban, mga kapaborito. And kahit na wala ng gun ban, halimbawa, sana maging responsable ho tayo sa mga gun owners. Sa mga gun owners. And heto naman po, bago tayo tuluyang magpaalam, mga kapaborito, ay i-share ko lang po itong isang health tips. Kailangan natin maging malusog, Kuya D. Dahil na-stress tayo lahat. Dahil sa eleksyon, di ba? Hindi lang yung mga kumandidato, kundi lahat tayo. Amaya na stress, amaya may apuyat. Amaya may apuyat yan na nalagar. Ay ngayon, para mabawi natin yung parang nawala na energy natin sa ating katawan, kailangan palusugin natin ang ating pangangatawan. Dahil ito yung puhunan natin para tayo ay makapagtrabaho, di ba, Kuya D? And heto naman po, isinishare ko lang po sa inyo itong kahalagaan po ng ginger tea. Agat na tsaa. Tama ba? Ginger agat. Agat. Ito po ay natural na solusyon sa kalusugan tungo sa magandang pangangatawan. Ang kalusugan ay mahalaga aspeto ng kahandaan sa pabago-bagong panahon. Napapanahon, Kuya Ding. Dahil eto nga, pabago-bago, kagaya ng binanggit mo kanina, ang puta-putang tapos biglang unuran. Kaya simulan ito sa natural na paraan gamit ang ginger tea.
Pero wag kayong basta-basta umiinom nito, mga kapaborito. Kailangan obserbahan ho natin mabuti yung sarili natin. Diba? Baka okay dun sa iba, pero sa iba naman, hindi okay. Kaya heto, mga kapaborito, ano bang makukuha dyan sa ginger tea? Eto po ang benepisyo na hatid nito. Nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain, nakakapagwala ng pagduduwal, may likas na anti-inflammatory, nakakabawas ng sakit tuwing may monthly period para sa mga babae. Pampalakas ng immune system, tulong sa pagbawas ng timbang, pampahina ng ubo, sipon at masakit na lalamunan. Alagaan po natin ang ating kalusugan dahil to ang ating kayamanan. Yan po ang ating health tips sa Well, sa iba pa nating balita, 3 minuto na lang bago mag alas 8. Patungkol po naman sa presyo ng gasolina sa susunod price adjustment ng produktong petrolyo sa susunod na itong parating na Martes. Matapos po naman ang sunod-sunod na oil price rollback ay magkakaroon ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ang gasolina ay inaasahan po naman na tataas ng 1 Gs hanggang 1.30 bawat litro. Ang diesel ay tataas din ng 1.60 hanggang 1.80 at ang kerosene ay 1 Gs hanggang 1.30. Ayon sa Department of Energy, ang dahilan ng inaasang pagtaas na nakabase nga doon sa nakalipas na 4 na araw na trading ng produktong petrolyo sa world market ay ang positibo na resulta doon sa pag-uusap ng China at US patungkol sa reciprocal tariff. Dahil kung matatandaan, pag upo nitong si US President Donald Trump ay nagpataw po naman siya ng napakalaking taripa sa mga imported products sa ibang mga bansa tulad ng China. Kaya't gumanti po naman ang China, nagpataw din ng napakalaking taripa sa mga imported products nito mula sa US. Kaya't inaasahan noon na magkakaroon ng economic slowdown. Kaya't nung mga nakaraang linggo, sunod-sunod po naman ang oil price rollback. Pero nung nag-usap ang US sa China, ay naging positibo yung resulta, reciprocal tariff, meaning nagbawas po ang bawat bansa, itong China sa US, ng kanilang taripa. Kaya't inaasahan na muling lalakas yung takbo po naman ng ekonomiya, considering na ang US at China ay yan po naman ang sinasabing mga global economic power. Oh, yun ang maganda, Kuya Ding, yung bang nakapag-uusap at nagkakasundo para sa kapakanan ng okay, para sa ikabubuti ng mas nakararami. Ay nako mga kapaborito, alas 7:59 na po ang ating oras. No choice na ho tayo, kundi pansamantala magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Kami po ang inyong mga nakasama sa loob ng isang oras. Ako po si Amor Ligas Vidiga. Siyak mo, Siding Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Richard Olanday. Antabayanan po ang programang 8 to 9. Likna ay balay. Likna ay balay. Si Sir Kapaborito RJ Jimenez at Kapaborito Joseph Bacani. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-puta.